Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng kakaibang recipe sa pagluluto ng Pancit Canton. So alam ko medyo naboboard na kayo dahil Pancit Canton lang, ganun lang. So try nating ibahin. So tara, samahan niyo ako. Mag-prepare tayo ng 2 pieces ng egg at lakay Pancit Canton. Depende kung anong gusto nyong flavor. So, yan kasi yung napili ko, sweet and spicy. And then, pakuluan natin ang pancit noodles at least 2 to 3 minutes hanggang sa lumambot ito. And then, ilagay na natin sa ating lagayan ang 2 pieces ng egg. After that, i-mix natin ang Pancit Canton seasoning. Add natin yung niluto natin na noodles at i-mix ulit natin ito. Yan guys, continuous mixing. Magpainit na tayo ng mantika sa kawali at pag mainit na ito, ilagay na natin ang pinagmix na Pancit Canton at eggs. Ayan, paghiwalayin natin kasi wala namang forever. Ayan guys, siguraduhin natin nakatamtaman lang ang apoy para hindi ito masunog. At pag golden brown na ito, saka natin baliktarin. Tadan! Sa halagang 27 pesos, meron na tayong pritong Pancit Canton. Good for 5 person. So ano pang inaantay nyo guys? Magluto na rin kayo.
Yan guys, luto na ang ating Pancit Canton with 2 eggs. Yan. Tara, kainin na natin ito. Sarap. Pwede siya pang meryenda, pwede ding pang ulam. So, saan ka pa? Natulala na sa lasa. The secret ingredients is always love. Yan guys, don't forget to click, like, and subscribe my YouTube channel.